So diabetic foot care, lalo ngayong tag-ulan at binabaha tayong lahat. Kung may diabetes ka at lumusong ka sa baha, huwag mong baliwalain ang maliliit na sugat. Kung may diabetes ka at napilitang kang lumusong sa baha ngayong bagyo, tapos pag uwi mo, napansin mong may maliit na sugat, paltos o hiwa sa paa, pero hindi mo naman masyadong nararamdaman. Kaya hinayaan mo na lang. Parati nating iniisip, malayo naman yan sa bituka. Lalagyan ko na lang yan ng alcohol o betadine. Gagaling din yan bukas. Huwag maging kampante para sa mga may diabetes. Ang maliit na sugat mula sa maruming tubig baha ay hindi ordinaryo. Ang pagpahid ng matapang na alkohol ay lalo lang makakasira sa balat mo. So bakit ba hindi sumasakit ang sugat mo at bakit ito delikado? Isipin mo na ang paa ng may diabetes ay parang bahay na may sirang alarm system. Dahil sa nerve damage, hindi nagpapadala ng signal ng sakit ang paa mo sa utak mo. Kaya akala mo ay okay lang kahit malalim na ang sugat. So ang mabilisang medikal na solusyon, hugasan agad ng banayad na sabon at malinis na tubig na umaagos. Tuyuin ng maigi, lalo na sa gitna ng mga daliri, at patingnan agad sa doktor. Sila ang maglilinis nito ng tama at magbibigay ng ligtas na antibiotic kung kailangan. So bakit ba nahihirapang gumaling ang sugat kapag may diabetes ka? Kasi kapag mataas ang blood sugar mo, ang dugo mo ay parang nagiging malapot na syrup. Dahil dito, nahihirapang makarating ang mga white blood cells, yung mga sundalo natin sa katawan, papunta sa paa mo para labanan ang bakterya. So idagdag pa natin na gustong-gusto ng bakterya ang matamis na dugo, kaya mabilis silang dumadami sa sugat. Kapag hinayaan kasi natin itong lumaki at pamahayan ng bakterya, mas lalo ka lang mahihirapan sa paglalakad at pagkilos araw-araw. Kaya sa mga may diabetes, laging magsuot ng bota kapag baha at i-check araw-araw ang iyong paa. So tag mo na ang mga magulang at lolo't lola niyong kailangan nitong marinig, and follow for more medical truths.